Grabe ang sarap guys. So, yummy yummy. Oh. Grabe ang sarap guys. So, yummy yummy. Kain na tayo guys. Ayan, nakuha ko. Grabe! Busog mas na naman tayo nito sa buffet. Oh. Grabe yung gamit. That's it. Gusto pansit. Pansit tayo guys. Yan. Ipon. Wow, may butchi-butchi oh. Yan. Ay, sarap na. Ang sarap naman yan oh. Yan. Breakfast. Itlog, tubig citrona. Sliced bread, milk pinora. Oh, baho dito. Dito na kami. Paborito ni Der, oh. Hindi ka Sushi. Hindi ka kumakain ng sushi. Ako lang. Ikaw lang talaga kumakain ako hindi. Favorite mo yan eh. Oyster. Wow, ang yummy-yummy na oh. May macaron. Why, may favorite oh. Tahong. May favorite. Grabe. Ang laki. May balat siya. Ito warang balat. Ayan o, ang ice cream. Ito marshmallow. Ano tawag dito? Hindi ko alam. Ano yan? Mango float. Mango float? Tiramisu? Wow! Ang sa akin, ang pipiliin ko, ay ang puso mo. Sige, ang gusto... Ayan ang gusto ko ikaw.